Okay guys, bali ngayon ang gagawin naman natin dito ay kung paano mag-cut ng ating ano no, ng cable ng ating hydraulic brakes. So ito kung napapansin niyo, putol na siya. Ang nangyari raw dito, pinutol daw ng mekaniko. Hindi niya raw alam kung bakit daw pinutol pa 'to. Sira na raw 'to. Bali ngayon pabubuo sa atin. Tapos nakita niyo ba? Ayan, may mga corrosion na yung ano niya, pintura niya, ayan oh. Karanasan ng umido. Bali gagawin naman natin diyan ay re-repaint natin 'yan. Pero sa next video na 'yan, hindi natin alam kung sa susunod na video ko sa ano pa. Pagkatapos ng mga ibang vlog ko. Ayan, tapos babalik natin yung dating decals niya. Pero dito okay pa, no? Ayan, kita nyo, smooth pa dito. Dito lang nadali. Ito, pipinturahan natin ito pag mumukay natin bago. Ayan, papakita ko sa inyo yan. So, bali ngayon, ang gagawin natin, kung paano mag-cut na ito. Ayan. Kailangan guys, pag magka-cut kayo na ito, isasabay nyo na sa haba ng ano nyo, ha? Ng mismong shifter cable. Bakit ba kailangan isabay sa haba ng shifter cable? Siyempre para maganda o maaliwalas tignan yung bike natin. Kapag in-strap natin siya o ginamitan natin siya ng ano, yung nabibili sa Shopee, yung bilog siya na parang pagkakambalin mo yung dalawang cable. Hindi ko alam kung anong tawag doon. So yun guys, puputulin na natin siya. Dahil pangit yung pagkakaputol dito, mukhang ginamitan ng cutter place to. Ayan. Ang gagamitin nyo rito maputol ay cutter, yan. Kailangan itong pamutol nyo dyan. Tapos kailangan pantay. Para smooth na smooth ang galawan. By Wayden Works. Kapiranggut lang ipuputulin ko syempre. Dahil sakto na raw to dun sa ano. Sa bike nung may-ari. Kaya dapat sasaktoin na lang natin siya. Yan. Okay na guys. Kapag ganyan naputol nyo na. Yan. Kailangan pantay na ganyan. Nakita nyo ba? Smooth yung pagkapantay niya. Para yung lapat na itong ano. Pinaka inner tube na to. Yan. Ayan, yung pinapasok sa loob. Lapat na lapat siya rito sa labas. Kaya ang gagawin natin, syempre dahil pinutol na to ng loko-lokong mekanikong gumawa rito, kailangan kalasin natin tong 8mm na tornilyo na to. O yung pinaka bolt niya, no. Ayan. Kalasin niyo lang siya. Tapos uhugutin niyo 'yan. Ayan, kailangan nakakalas na 'yan, ha. Tapos guti na natin tong kalokohan na to. Ayan. Fittings nya. Ayan sa loob. Gagayahin nyo lang din yung tsura nyan. Kung paano yung pagkakagawa dyan. Ayan. Siyempre kailangan natin basahan. Okay guys. Gagawin naman natin. Punasan muna natin loob nya. Siyempre para malinis. Kasi ito. Basahin nyo na ng baby oil to. Para madulas. Yung internal tubing nya. Ayan. Kapag okay na, napunasan nyo na yan. Siyempre punasan na rin natin yung iba. No? Para smooth yung galawan. Para wala na kayong problema sa susunod. Kabit na lang kayo ng kabit. Kasi ito, importante rin punasan natin yan. Kailangan walang dumi ito. Kasi ito yung magpipit doon sa pinaka ano, no? Yan, dito sa tanso na to. Pinaka olive nya. Parang yan yung magsisilbing gasket nya. Pag nag-compress yan, mamamaga. Kapag yan yung namaga, siyempre hindi nakakatas yung oil sa loob. Ayun yung simpleng technique dyan. Ayan, nakita nyo to. Ito yung luma nya, di ba? Kasi ito yung bago. Siyempre, hindi pa natin nakakabit. Nakita nyo, lumiit na siya kasi nakompress siya ng ating pressure bolt. Ayan, ito yung pinaka pumipressure sa kanya para maano siya. Magpit siya. Ayan, para mamaga siya sa loob nito at hindi kumatas. Ayan yung mga malulupit na technique dyan, guys. Ayan. So ngayon, tuturo ko na sa inyo paano natin ito ikakabit. Itong mga kalukuhan na ito. Ganood lang kayo sa mga vlogs ni Raiden Works at siguradong matututo kayo. Ang una nyo ikakabit ito guys. Ayan, itong pinaka pressure bolt nya. Ayan, pressure rin nya itong tanso na ito para mamaga siya sa loob at dito sa loob nito. Pag namaga siya dyan, syempre hindi na maglilik, di ba? Yan yung mga simple technique. Tapos mapasok nyo muna ito, yung olive. Sa kanyo ngayon, ipapasok tong si... Kailangan basahin nyo na ito ng ano, ha, ng baby oil o ano, kung ano mang meron kayo dyang kalokohan. Ayan. Basta importante, mineral oil lang kakabit nyo. Tapos gagamit tayo ngayon ng maiwagan technique, guys. Kailangan ito ipasok nyo na dyan para malupit yung mga teknika natin. Okay guys, gagamit tayo ng masking tape dyan. Ayan, para saan ba yung masking tape? Para kahit wala kayong mga tools-tools na kung ano nung kalokohan, magamit nyo siya. Ayan. Lagyan nyo yung masking tape dito. Tape nyo lang siya. Para hindi magkatama yung hose nyo pag inipit nyo ng flies. Ayan. Yun yung mga technique ko dyan. Saka natin punitin yung masking tape. Mga tatlong rolyo lang.
Okay na okay na yan. Tapos gagamit ako siya ng plies. Yan, yung pinakabilog na to ng plies ang gagamitin nyo, hindi pwede yung lapat. Yan. So ako ngayon siya ididiin. Tatanggalin muna natin itong kalokohan na to. Yan, para madiin siya. Yan, pero ito dapat nandiyan na yan guys sa pag pinasok nyo. Magtitira kayo ng konting ano, goma. Para dun mapepress siya. Kasi kapag hindi nyo nilagay ng goma yan dyan, hindi mamamaga yung goma para maglock tong hayop na to. Olive. Kapag hindi siya naglock, matatanggal yung naging ganyan yan, you know? Nahuhugot yan. Kaya kailangan, nandiyan lang yan. Kailangan mamaga yung olive dyan sa loob. Kasi papasok na natin siya. Pagdigan pa natin ng tape. Medyo ilapit natin kasi medyo bumabaloktot siya. Yan. Yan yung silbi ng tape. Yan. Saka natin uli ipitin ng plies. Tapos ipasok natin ng konti syempre itong pinakatanso niya. Saka natin ibaon. Okay guys, tapos pag nahihirapan kayo, gagawin nyo lang ganito, no? Kuha kayo ng rubber mallet. So nakaipit siya ng ano, plies, ha? Tapos may ano yan, may tape. Pupukpukin nyo lang itong dulo ng ano. Okay, kahit martilyo, okay lang yan. Pero sa akin, rubber mallet para mas safety. Kailangan nakapantay yung dulo ng pinaka-pitings niya para ismut yung galawan nyo. Yan, pupukpukin nyo lang pabaon. Yan, bumabaon dito, so dito akong pupukpuk. Tingnan nyo na lang dito. Yan lang dito. Kailangan magpukpuk kayo sa solid, guys. Yan, pupukpukin ko lang itong dulo ng plies para bumaon talaga siya. Kailangan mag-fit yan guys. Para smooth na smooth ang galawan by Red and Works. Okay guys, bali gagawin natin dahil naipit na natin siya. Kita nyo, fit na talaga siya. Kita ba? Ayan, kapag fit na siyang ganyan, sukat natin yan dyan sa loob. Ayan, smooth. Kailangan pag pinasok niya, baon na baon. Pero siyempre, tanggalin muna natin to para maipitan na natin pressure bolt. Ayan. Kailangan may allowance siyang guys. Ha? Unahin nyo muna itong ano. Ha? Ayan, hindi pwedeng nakapantayan na ganyan. Kasi hindi higpit. Ayan, kailangan nakaganyan yan. Yung may allowance siya dyan. Or automatic na lang yan siya na magpe-flare sa sarili niya. Pag ginamitan nyo na ng 8mm na open wrench, o bala kayo kung gusto nyo yung gamitin. Siyempre, open ang gagamitin nyo dyan, guys. Pwede rin katala kung gusto nyo katala. Kung wala kayong 8. Ayan, tanggalin lang natin to guys. Yan, nakita nyo, walang nangyari dito sa ating ano, no? Post, kasi nga, ginamitan natin siya ng tape. Ayan yung silbi nun. Yan, so bumabara yung tape. Meron pa siya yung tape na natira. Kailangan matanggal talaga yan. Yung pandikit. Yan, gamitan ko siyang cutter. Yan. Kailangan may space. Yan, hindi nyo pwede sagad ha. Tapos, ipasok nyo muna siya ng sagad dyan. Tanggalin muna natin to. Tanggalin ka nyo sa kamay ko para hindi perwisyo. Mga kalokohan na yan. Yan. Kailangan nakasagad dyan. Tapos kapag nakasagad na, pe-flare naman natin siya. Gagamitan natin ng 8mm na... Kailangan lagi nakadiin to guys ha. Hindi pwedeng mawala sa pagkakadiin to para ma-flare siya. Kasi pag di nyo inano yan, lalabas lang yung ano, yung olive. Masasayang yung pinaghirapan nyo. Ayan. Kailangan lagi nakadiin to. Tapos gamitan natin ng 8mm na open. Ayan. Kung wala kayong 8 na open, pwedeng katala o adjustable spanner para smooth ang gawaan. Ayan. Hindi nyo pwedeng hilahin to ha. Yung hose. Kasi pag nahila nyo yung hose, masasayang yung pinaghirapan nyo. Ayan. Tapos kung gusto niyo mapanood kung paano magsalin o paano magana na ito, mag-maintain ito, kung paano baklas-baklasin, may video tayo niyan guys. Panoorin niyo lang sa ating YouTube channel, hanapin niyo lang diyan, makikita niyo 'yan. Yan, ipitan niyo na para ma-flare niya na sa loob yung pinakatanso o yung olive niya.
Ayan. Bitan nyo lang. Ayan. Pag naipitan nyo na, kalasin nyo ngayon. Tignan nyo kung ano na itsura ng kalokohan sa loob. Na nangyari. Kung goods ba o bad news. Ayan. Tignan natin kung nagpit na siya. Para ma-check muna natin siya. Ayan. All goods in the hood. Ayan. Kahit anong hila ko ngayon, di na matatanggal to, no? Kasi may meron tayong ginawang space na may goma dapat na nakabara. Yan yung sinasabi ko sa inyo, guys. So, check na natin siya. Ayan. So, ito, wala na tong oil, guys. Dahil tinuro ko na sa inyo yung mga malulupit na technique dito. Kung paano pagkalas-kalasin. Kung paano siya i-bleed ng mabilis. Hindi na yung kung ano nung kalokohan pang pinagagawa ng iba na pinahirapan yung sarili, hindi makuha. Ayan, ipitan lang natin. Ayan. Tapos i-check natin. Hindi, siyempre, hindi natin masi-check to dahil wala siyang oil. Kasi nga, sira daw to, papagawa pa sa akin. Ayan, siyempre, bago natin uli isara, pinakalimutan tayo kabit. Kailangan yung goma niya nandyan. Hindi pwedeng mawala. Para all goods in the hood na. Ayan, baklas na naman tayo. Mukhang tanga lang, di ba? Ayan. Ito yung pinakagoma niya. Para hindi kalawangin tong ano, no? Ayan, kailangan ipasok nyo lang yan. Para smooth na smooth ang galawan. Ayan, nahirapan tuloy ako ngayon. Yun. Ayan, tapos kailangan natin ng panundot. Ayan. Ayan, kung nakalimutan nyo, yan lang yung technique doon. Baka kasi kailangan nyo, hindi na kaya kabit yan. Kaya yung kabit yan. Huwag lang ito makakalimutan nyo. Putol na naman kayo dyan. Huwag na huwag nyong kakalimutan to, dibaling ito. Kasi kaya naman tayo gabit, may discarte dyan. Tapos sa kanyo sikipan uli. Ayan, ganun lang kasimple, di ba? Ayan. So kung wala kayong mineral oil, guys, tapos nanghihinaya kayo sa pwedeng matapong mineral oil dyan, ang gawin nyo, kunyari ito yung ano nyo, ayan, kunyari ito yung handlebar nyo, maglagay kayo ng goma, kailangan nakapiga yan. Kasi pag oras na nakapiga yan, walang tatawag po na kahit konting fluid dito, ano? Kung di yung tira-tira lang na nandito sa part na ito. Sa kayo nandito, hindi rin tatapong basta-basta yan, guys. Dahil nakanin eh. Ito, yung pinaka-ding bolt, nandyan siya. So kapag nandyan siya, sarado lahat yan. Walang lalabasan yan. Alam nyo yung tabo, di ba, pag nilagay nyo sa ulo nyo, guys. Dito nga tapon yung tubig kasi basarin yung ulo nyo. Ganun ang nangyayari dyan, kaya hindi kumakatas yung hydraulic fluid niya. So ganun yung mga malulupitang kaisipan ni Raiden Works. Yan, tas takpan nyo na, okay na yan. Yan, tas kabit nyo lang. Sa kanyo lang tanggalin to, guys. Kunyari may mineral oil yan, di kayo nakabili, tas gabi kayo gumawa dahil puro kalokohan yung pinagagawa nyo sa umaga. Yan, kailangan lagi nakapiga yan. Lagyan nyo ng goma, kunyari ito yung handlebar, di ba? Yan, lagyan nyo ng goma dyan, paluputan nyo para steady yung piga. Kailangan yung sagad na piga nya. Tapos kapag tapos nyo ng ganyan, yan, mag-check na kayo, mag-oil, mag-leak test na kayo. Sa kanyo lang tanggalin, no? Sa kanyo piga-pigain yan. Titignan nyo kung maglilik yan. Tapos okay na agad yan dyan. Wala na kayong dapat ano, guys. Wala na kayong dapat i-bleed-bleed. Kasi tinuro ko sa inyo yung tamang diskarte na dapat nyo gawin. So yun, guys. Kaya kung bago ka lang sa YouTube channel ko, ay huwag mo kalimutan mag-like, share, and subscribe. At pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod na gagawin natin video. Yun lang, guys. Maraming salamat. Bye-bye!